Ha? Okay, listen mo. Opo. Upo ka ng upo. Signal natin. Okay, listen mo, listen mo. Ayusin mo na yan, ha? Ha? Opo. Iagis mo. Opo. Bakit taga-saan ka gumagawa ka? Ha? Taga-saan ka? Opo. Ha? Upo ka ng upo, taga-saan ka? Ha? Taga-Pangasinan ka? Ha? Opo, hindi. Inyo ka. Okay, bilisan mo. Ang signal yung cellphone niya. Ang signal na. Ha? Ang signal. Sino yung tumatawag kasi? Ni Brother James. Ang signal. Okay, ganyan-ganyan mo, ha? Bilisan mo, agis mo yan. Opo. Ha? Opo. Inyo ka talaga. Alisin mo yan, Opo. yung ilagay mo. Oh. Ha? Gamutin mo, ha? Opo. Ha? Opo. Bakit? Anong kinakaingitan mo ito? Ha? Anong kinakaingitan mo? Opo. Ha? Opo. Wala. Wala kang kaingitan? Tumunyo ka? Wala bang iba-iba sa'yo? Ginaganito mo pa? Opo, Tumunyo opo. ka? Opo. Eh, bilisan mo. Pahirapan kita pagka hindi mo inalis yan. Matagal yung ginagawa mo ito. Alisin mo lahat na lawayan mo. Yung ulo niya at saka saan dibdib. Hanggang leg. Taga likod. Iagis mo lahat. Ano to? Papatayin mo? Ha? Opo. Papatayin mo? Ha? Opo. Ha? Papatayin mo? Opo. Opo! Papatayin mo? Sumunyo ka. Bilisan mo. Iagis mo. Alis ka din lang para hindi ka nila makita. Alisin mo na ito, ha? Ha? Opo. Simula ngayon, ha? Opo. Ha? Alin pa kita pag binalik mo? Ha? Alin kita pag Opo. binalik mo? Opo. Ha? Alin kita pag binalik mo? Ha? Alin kita? Opo. Ha? Alin kita? Puro ka upo. Opo. Pag pinagbalik mo, ano gagawin ko sa'yo? Ha? Ibabalik ko sa'yo? Opo. Hindi sa puro ka upo. Bilisan mo. Bilisan mo yan, ha? Hanggarin mo na yan, ha? Titigilan mo ito, ha? Ha? Opo. Ha? Opo. Okay, bilisan mo. Hagis mo pa. Hagis mo. Wala pang nagpahirap ito. Hindi na ito. Okay, bilisan mo. Alisin mo lahat yan, ha? Opo. Ha? Opo. Bilisan mo yan, ha? Yung mga nilagay mo, ha? Lamig, init sa hangin yan. Okay, hagis mo! Opo. Ano, matanda ka? Ha? Matanda ka o bata? Matanda Opo. ka eh, ha? Opo. Hindi ka, puro ka upo. Ano, ikinulong mo yung spirito nito? Ha? Ha? Bakit? May galit ka sa kanya? Ha? May galit ka? Opo. Ha? Ha? Opo. May galit ka sa kanya? Ha? Opo. Ano kinagalit mo sa kanya? Ha? Ano kinagalit mo? Ha? Opo. Ano kinakaingitan mo sa taong ito? Ha? Ha? Opo. Ano kinakaingitan mo? Opo. Hindi ka talaga. Ano, may signal? Alisin mo na yan, ha? Opo. Yung nilagay mo nga, simula ngayon, ha? Opo. Ha? Opo. Okay, bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan.
Nalinagay mo dyan sa mga sa katawan niya sa tiyan o sa tiyan. Sige, gamutin mo, gamutin mo. Opo. Ha? Gamutin mo, ha? Opo. Hindi pa. Wala pang nagpahirap sa'yo. Sige. Ano, inalis mo na lahat? Opo. Inalis mo na, ha? Opo. Inalis mo na lahat, ha? Opo. Ha? Opo. Puro ka upo. Upo ka ng upo. Inalis mo! Huwag mo nang ibabalik, ha? Opo. Ha? Ha? Opo. Ha? Huwag Opo. mo nang ibabalik, ha? Opo. Yung nilagay mo, ha? Ba't mo pinaparusahan ito? Ha? Ba't mo pinaparusahan? Anong kasalanan niya? Ha? Ba't mo pinaparusahan? Anong kasalanan nito? Ha? Sinungaling ka talaga. Magaling ka maglinlang. Okay, agis mo lahat. Ano, inalis mo na? Opo. Ha? Opo. Lahat? Opo. Wala na. Opo. Sigurado ka wala na. Opo. Yung nasa tiyan. Opo. Lawain mo. Hindi ka. Paglinlang ka. Listen mo. Alis ka na pagka na, ha? Opo. Wala ka na babalik dito, Opo. ha? Pagalingin mo ito, ha? Opo. Ha? Ha? Opo. Ha? Opo. Dumunyo ka, pulka upo. Wala na. Opo. Ha? Ha? Inalis mo na lahat. Opo. Sige pa, alisin mo lahat yan. Alisin mo, ha? Papatayin mo pala ito. Alisin mo na lahat yan, ha? Ha? Opo. Alisin mo na yan, ha? Opo. Ha? Opo. Ha? Tanggalin mo yung Opo. nasa tiyan niya, ha? Opo. Ha? Opo. Simula ngayon, ha? Opo. Ha? Isigay na po sana yung pangalan eh. Huwag.